exclusive. Power, beats glow. Ako'y parang sa'yo, kahit kailanman magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay nagtatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Powered by DJ Wombo exclusive. Nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay nagtatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Powered by DJ Wombo exclusive. Buksan pa ang dibdib mo, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at tupay, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ayun mga shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. Ayun pasensya na kayo guys. Dapat kahapon pa itong live stream ko. Di kaya, kaya alas 4. Kaso lang medyo busy po tayo. Ayun mga shoutout sa Lods Harold. Ayun shoutout dyan sa Premier ko Lods. Ayun sige. Okay natin. Ayun Lods James. Mga shoutout sa Lods. Kamusta na pre? Kamusta ka na dyan? Nakita ngayon nakikita. Parang busy kayo. Ayan. Ayan, shout out to all. Ayan, Miguel, shout out ulit. Tanang mo naka-live din si Ma'am Richard. Naka-live din si Lods Welcome. Ayan, lahat naman ng live guys, nakaikot po tayo. Ayan, shout out sa aking mga members dyan. Kila Lods James Climax. Ayan, my team heads. Ma'am Scarlett. Ayan, ayan, Ilonggo Vlog. Ma'am Carmen. Ayan, Ma'am Nelda. Ayan, Maria. Ayan, narinig ko si Maria. Medyo na sa hospital si Maria. Get well zone, Maria. Pag ikaw masyadong magpupuyat kasi. Kaya alam nyo guys, tulad natin ng mga OFW, dapat talaganin natin yung sarili natin. Ayan, shoutout sa iyo ka, Blaze, Sinanubay, Frelods, Nelson, Miguel, shoutout. Ayan, shoutout din dyan sa ating mga members pa na naiwan kay Ma'am Richelle. Ayan, Harang Frelods, maraming salamat sa paharang. Ayan.
Kay Ma'am Scarlett. Yan, tamsak dan Bro Harold. Yan guys, may nakapin po tayo. Ayan, Bro Harold, nag-loud shoutout. Ayan, pasensya na kayo guys kung medyo naano tayo. Sigarating ko lang. Extend na kasi minsan nagsasabay kasi kayo. Naka-live si Ma'am Rachel. 4 din kasi yung schedule na. Siyempre guys, tawag natin ng mag-ano tayo. Ayan, mag-loud shoutout ulit sa inyo sa lahat-lahat yan. Kay Ma'am Hajer. Kay Jeans Rap. Ayan yung mga members po natin dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo. Cabs James, Bro Harold. Ayan, mag-loud shoutout. Sabi ni Frelos Nelson. Ayan, mag-loud shoutout. Cabs Nelson. Sabi ni Loz James Climax. Ating kaibigan na si Loz James. Naman, di nagbabago. Walang kupas. Mag-loud shoutout sa lahat ng mga team maliw-maliw dyan. Ayan, mag-loud shoutout po sa inyo. Okay, magkakape muna guys. Ayan guys, patamsakan naman natin premium ni Bro Harold. Alam ko nakatamsak na rin po ako rin. Pero siyempre, guys, pipin po natin. 2 hours lang po tayo. Los James, hindi ko yata nagda-live. Ayan. Ayun, kaya hindi mo nakita na comment doon ako nagtatamsak lang sa mga live niyo. Ayan, support. Importante yan guys, WebGP. Ayan. Ayan, kay Rise dyan. Gila shoutout siya. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Rise dyan. Pauwi na ako nitong pre-March. Kaya pala medyo busy ka, pre. Buti naman kung gano'n, makauwi ka na. Medyo ma-refresh na rin yung iyong katawan. Ay, ma-refresh na yung kalooban. O, di ba? Talaga, pauwi ka na. Para lakas mo na. Ayan. Siyempre, paglapag pa ng aeroplano niya, iniisip niya sa airport lang. Ganyan ako siguro hindi pa makauwi kasi may mga ano pa ako eh. Gusto ko na rin sana umuwi kasi may mga project pa akong tinatapos ngayon, pre. Mabuti naman sana akong matapos kayo. Nitong mga matatapos na rin. Meron talaga pag may mga project ka. O, di ba? Ngayon yan, sana din ang uwi ko noon kasi uwi ko talaga March yan, Ray James. Kaso na siyempre, tawag na nag-iba na ngayon kasi ang takbo ng panahon. Siguro. Sige, siksahin mo na yung pag-uwi mo kasi mas excited kasi pag umuwi. Siyempre, makasama yung pamilya mo doon sa Pilipinas. Maganda niya. Ma-refresh, makapag-relax. Di ba? Ha? Exit ka na ba? Babalik ka pa? Kinuha ko na end of service ka. Yan, okay yan, pre. At least nakuha mo na. Ako nga, yung end of service ko, baka lumulutang pa sa saluyot yun. Pero mas maganda na yan, nakuha mo na siya. At least pagbalik mo, wala ka na iniisip. Di ba? Yan importante kasi yan, end of service. Tulad natin ng mga nandito, mga kumpanya, ako nga hindi ko pa nakuha yung end of service ko. Higit na ako 15 years. Oo, hindi pa binibigay. Bibigay na lang daw pag pa-exit na. Tingnan natin. Hindi, paano ka na pala? Hindi na ako babalik, nakakasawa mga Arabo. Uwe. Maraming pera dito sa Saudi Arabia, James. Kaya bumalik ka dito. Hanggang kaya pa naman, laki na yung mga anak mo. Bakit gusto mo pa magkaroon ng baby? Bibi. Ayan, siyempre, ako yung mga masusunod, di ba? Dapat, siyempre, kalahati ng edad natin nandito na. Dapat yung kalahati, enjoy naman natin doon sa Pilipinas. Di ba, Prelods? Kablazy? Ay, si Prelods. Buti nakuha mo na yun ng service mo. Okay yun. Mas gusto ko kasi yun, yung makuha na yun ng service. Ako nga, gusto ko rin kunin sana pag-uwi ko nito kung bibigay o hindi. Oo, para may mapuntahan naman yung in service natin. Uwi ka na, Sir James. Uwi na siya. Kaya pala hindi medyo busy siya ngayon kasi uwi na siya. Prelods. Ayan. Uwi ka na, Sir James. Uwi na yan, Ma'am Lazy. Ayan. Para makapag-relax. Kasi alam ko, 3 taon na rin nakauwi ko si Sir James. Ako, ano ba? Mag 2 years mahigit na ako din nakauwi. Kasi July dapat nakabakasyon na ako. Nitong July, 3 years na ako.
Gawin ko ng 4 years. O, kasi siyempre sanay naman tayo kahit matagal na, eh. Oo, Ma'am Blazy, kaya pala medyo ano ka, yan importante. Kailan ba may ticket ka na ba, pre? Makita-kita kayo dun sa Pilipinas nila, parang uwi din yata si Maria. Oo, gala-gala. Masarap kasi gumala sa Pilipinas kung may pera. Wala naman kasing pera. Pero sa atin, sa probinsya kasi, guys. Tulad sa atin, mga probinsya naman tayo, hindi naman magastos doon. Magastos naman pag sa Maynila ka. Pero sa mga province, hindi ka lang na magulay-gulay doon, solve ka na. Eh. Di ba? Yan ako sa mga babakuran kayo, magpipiknik ng pamilya mo, okay na yun. Dito nga, yung mga lokal nga rito, yan lang sa gilid-gilid, masaya na. Diba? May ticket na, pre. Baka na ba yung flight mo? Parang di mo sinusurpresa mo kami. Oo. Ano yan, round trip o single? Ayan, maganda yan. Ay, ako kapag narinig ako ng uwi, na-homesick ako eh. Oo. Kasi pag umuwi ka kasi guys, pag may ticket ka na, hindi mo na iniisip dito. Make the day! Dansa na. Oh, yan, maraming salamat sa iyo, Make the Day. May bahay po, ibaba niyo po dyan. Maraming salamat. Kasi ako guys, pagka may ticket na ako, excited na akong pauwi niyan. Hindi ko rin naisip yung kung ano pa, basta nakapokus ko doon pauwi. Anong kung gano'n din ang daman ni Pre. Siyempre, you're excited. Makasama yan. Final exit na, Pre. Ha? Ang iya ka, final exit ko na pala. Saan ka ulit Saan ka ulit? Hindi ka na babalik, doon ka na? Kailan ba flight mo? Para mapasyalan kita dyan. Oo, ingat Sir James. Kailan uwi mo? Ayun, make my day. Ayun, ano yan sir, make my day. Ano natin yan. Saglit lang. Para bago ka umuwi, magkita man lang tayo. May sasakyan naman. Ayan, so to make my day. Ayun, may harang na. Ayun, si Make the Day, 3,134 subscribers. Sige, may matidikitang kita. Ano pa? March 9 flight. Oh, lapit na pala. Oy, sama na. Ay, surprise mo lang pala kami, bro. March 9, di ano na yan. Anong pizza ngayon? Sa Wirkulis na. Mabilang ka mo lang sana ng chocolate eh. Ito, Bleron lang. March 9. Sige, pre, hindi na tayo magkita. Alanganin na kasi yan. Anong mga oras? March 9 na. Kaya pala, tahimik ka dyan, ha? Uwi ka na pala. Yan, okay lang. Papatuloy mo na yung YouTube mo doon sa Pilipinas. Ayan, Make My Day, unique channel. Ayan, didikitan po ito. Ayan. Panoorin ko lang ito ng video. Ayan. Alin bang all? Ayan guys, may nakapin po dyan. Support naman natin si Make What's My Day. March 9 na pala. Final exit na yan. Ayan. Ako pre, alanganin pa kasi. Huwag na pre, kasi 30 kilos lang bagahe ko. Bakit 30 kilos lang? Hati-hati? Oo, March 9 pa rin. Maliit lang nga. 30 kilos lang. Kasi pagka Philippine Airline ba yan? Kasi dapat 2020 yan, dalawang malita eh. Okay, chocolate mo lang sana. Si uso dito ito meron. Hindi na tayo magkita kasi 9 ka pala uwi. Sige naman, magkita-kita pa rin tayo sa Pilipinas. Pag nagpakasal ako. Masarap talaga umuwi sa Pilipinas. Ayun ako. Ayun, unang dikit sa'yo, Ma'am Make the Day. Ayun, tamsak naman natin ang opinion guys. Siyempre, Bro Harold. Yan, pangalawang kadikit sa'yo ito. Shout out, Bro Falcon, Bro James. Ayun, shout out sa'yo, Bro Noel.
Maraming salamat sa pa... Uwi na pala si Lods James para nag-shoot na siya. Nauna na siya ng konti sa akin. Ako sure after 2 years pa naman. Make the day unique. Ayan, pangalawang dikit sa'yo. Ay, ang hirap ng buhay pagka... No. Ayan. Nakadikit na pala itong iba ko sa'yo mga make the day unique. Ayan, mga shoutout bro Noel. Sabi ni Lods James. Ayan guys, patamsa ka naman natin nakapin. Maraming salamat. Ayan. Sige, make my day. Tingnan ko pa rito kung hindi pa nakadikit pa sa iba ko sa'yo. Ayan. Ang nadarama itong puso. Ayan, maganda shoutout Marge GG. Sabi ni bro Lods James. Ayan, okay na yan Lods James. Oh, the first day that we signed up for Monday.com, our department was already able to connect our processes, our software, actually everything. Marge, may shoutout sa Marge. So, bro Noel, makapag-asa din. Ayun, makapag-asa. Yan talaga, pauwi bala si bro James. So, pauwi na siya bro Noel. Makapagtasa na siya doon sa Pilipinas. Sarap kaya pag umuwi. Bigyan na shoutout James Climax, Team Hads Dan. Sabi ni Lazar. Maraming salamat. Sabi ni Make the Day. Kaya maraming salamat sa Make the Day. Silipin ko lang guys, kung hindi pa ako nakadikit dito sa iba. Kaya Ma'am Marge. Ako yun ang background. Ayun, nakadikit na pala ito lahat. Kaya bro James, dandahan lang, good vibes. Oo, dandahan lang. Dandahan lang. Yung make the day, nakadikit na pala ako lahat sa'yo. Yung aking nalilipit. Maraming salamat. DJ Dance Remix. Yung guys, may nakapin po lang. Saka naman natin nakapin dyan. Gusto nyo makiat guys, baba ko yung nagdana. Naka-stream guard ako. Pero maganda sa tuloy dyan sa 3 million viewers. Pero guys, yung pinabasa Make the Day, yung sino pa rin nakasabi sa kapag may salita naman.
Mobile. DJ Rodski, the best. Well, make the day done, beautiful full fun. Ay maraming salamat sa'yo, Bro. Well, ayun guys, sa mga premiere kayo, baba po ninyo yung mga premiere nyo dyan para madigitan po natin. Yung family nyo sa atin guys, mga premiere po kayo dyan. Ayan, kung yung mga bahay po nyo, di ba yung tigitan, baba nyo nyo guys, patigitan po natin. Ayan guys, nakawala ko ng streamer sa gustong umakyat. Rono yan, para gusto mo umakyat. Natin yung oh. Yan sa million viewers sa atin, bigyan lang dyan. Tuloy ninyo, maraming salamat. Ay, maraming salamat. Ayan. Si Los James pala, exit na yung ating kaibigan. Ayan, pala exit na siya. Naway maging safe ang iyong pag-travel, bro, Los James. Naway magkita-kita po tayo sa bansang Pilipinas. Kaya sinasabi guys, pagka OFW kasi, uwi ka sa bansang Pilipinas. Ayan, mas masarap kasi kapiling mo yung pamilya mo kung okay naman ang lahat. Ayan. O, diba? Ano importante dyan guys? Tayo kasi guys, hindi pa naman tayo makauwi. Kasi nga, sino ba naman gusto hindi umuwi? Di ba? Oo. Siyempre, pagka medyo, alam niyo naman si Los James, bata pa yan. Si Los James, bata pa yan. Marami pang buhok yan. Siyempre. O, diba? O, siyempre. Ganun talaga ang buhay ng OFW. Halos kalahati ng edad mo dito na sa ibang bansa. Ayan. Alam ko rin si Lods Man Abdulang mag-exit na rin yan. Ayan. Marami nang i-exit guys. Kasi siyempre guys, alam naman natin. Silent Boy, thumbs up po ho. So yung maraming salamat. Eh, siyempre guys, kung medyo mas okay ko naman doon, hindi na ba't na kailangan natin mag-exit na? Kung may mga priority naman tayo. Pero kung may mga ano pa tayo, ay, wag muna. O, diba? Ayun. Salamat, Silent Boy, thumbs up boy. Thumbs up boy po, host. Maraming salamat sa Silent Boy. Ayun, mga lads, shoutout dyan sa 8 million viewers natin. Alam ko, parang nakasilip po nakita ko din naka-live si Lods Manap. Ayun guys, support lang po tayo. Ayun, maraming salamat sa inyo sa lahat ng mga nag-support yan. Thank you so much. Barado, kaya wag mong pagkakuntipulan merong baha. Kaya wag mong isip kung option at merong taga. Sa pagbabago tayo sama-sama magsimula at dating ng panahon tayo. Guys, may nakapin pa ko pa. Tamsakan naman natin yung premium ni Bro Harold. Support TV nating kaibigan po yan. Di mo pang kawawa. Ilay, ilile. Sa dilim. Maraming salamat sa inyo guys. Sa dilim. Di ko man aminin masakit ito para sa akin. Ayan, Ma'am Rachel, maraming salamat. Dito sa bayan ilang tumingin. Ayun guys, basta nyo umakyat na kasi sinipang mag-premiere kasi ano lang kasi yung premiere ko. Kumbaga alternate, para hindi maubos agad yung aking ano. Hindi. Yan to hours lang. Gusto nyo kumanta? Mayaw. Hansa nakapin! Maraming salamat sa mga presyo.
up, Ma'am Rachel? Yan, alam mo naman lagi sila yung balak doon. Welcome, nakalagi. Sikat din naman siya. Ayan! Ayan, 5 million viewers natin. Maraming salamat. Ayan, ulit na naman. May mga bahay po dyan. Para hindi naman itong matutulog mo ito. Minsan kasi guys, natamad na rin ako mag-YouTube eh. Kapagod din. Hindi pa rin sinamating yung aking pin. Nag-resign na naman ako. O baka hindi na binisip. Patid kasi ito matigas din. No? Sabi ko, bisitahin niya. May binibisita. Sabi ko pa naman, pagka unang sahod ko, bibigay ko sa kanya. Hindi naman niya binibisita doon sa munisipyo. Nabigay sa kanya. Baka dumating na yan. Basta dyan. Pag nakasahod na, hindi na natin. Yung Ma'am Rachel, humingi siya. Diba? Alam nyo lang. Ayan guys, pasensya na kayo dito active kasi guys may mga project. Busy ako sa pag-monitor ng aking project. Ay. Oo, umaga. Tawag sa Pilipinas. Ayan. Ayan yung mga project na ano kayo. Project. Mga project na gamay. Bakit nga project yung mga dako-dako. Diba Ma'am Rachel? What's Coco loves Amber? Iyo, time bonding meeting. Yan, maraming naka-pop up sa atin ngayon, naka-live. Actually guys, yung live ko dito, dapat kahapon pa to. Oo, kaso lang siyempre, magkasabay-sabay naman tayo. Ginawa ko na ngayon. Di ba? Oo. Kundi live premiere. Mas makapagbaba ko nito, may ubos na yung ano. Parang nag-warning na yata yun, nagtunog na yung ano. consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distance. 1 liter this time. What is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined.
is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social status. 1 liter. Ayun, kape tayo guys. 1 liter. Disco. Ayun, kape muna tayo. Hi everything. Yo, Kuya Ray, Miguel, shoutout sa'yo. Maraming salamat. Ayan. Maraming salamat sa'yo pagdala, Kuya Ray. Drop the bass. Dancing to the beat with DJ Rams. Haba na ng buhok natin. Ang talaga yan guys, pagka wala nang time magpagupit. Kaya haba-haba ng buhok niya. Diba? Yan ang uso ngayon. Tignan nyo kasi yan, may ano na yan. Kumbaga sa manok. Ano yan, kulay talisayon. Tignan nyo naman. Yan ang puro puti. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan. Magpakita na lang ako kasi wala namang ano. Hindi lang ako nakapagupit ng buko. Puro talisayan na lang yung buko dyan. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan. Request na kayo dyan guys kung sinong gustong umakyat. Kasi siyempre guys, may ano tayo. Nag-iingat tayo, makayatan tayo ng mga scammer. Baka masipa yung channel natin. Sayang naman. Baka iyak tayo nito. Diba? Kung ayan yung umakyat, okay lang guys. Kaya basta patamsakan naman natin guys yung nakapin dyan sa taas. Maraming salamat. Ayan. Ako muna yung magpa-music habang ako'y nagkakape. Prefect ko, saan ka na prefect ko? Bakit niya rin ka rin? Kung may mga latest na prefect ko.
Ayan. Aba, may baka
Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa paharang mo dyan, Ma'am Scarlett. At maraming salamat din sa iyo, Ma'am Dang, sa pagdalaw ang kababayan ng taga-Antiki din. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan. Pwede ba tamsakan natin? Kaya premier ni Bro Harold. Ayan, Team Hads. Ayan guys, gusto nyo umakyat dyan, may StreamYard akong binaba. Ayan, kahit 2 hours lang po tayo. Para update lang po sa ating channel. Maraming salamat dyan sa 4 million viewers natin. Maraming salamat sa inyo sa patuloy na pag-support. Falcon of Desert, Miguel, shoutout ulit sa inyo. Ayan guys, sa maglablaban, magdikitan po tayo. Kung may mga bahay po kayo dyan, baba kayo. Sa mga bagong pasok, 5 dikit po. Ayan, pangad po tayo. Ayan, Miguel, shoutout po sa inyo kahit 5 lang. Harang Nikid Channel. Ayan, maraming salamat sa parang mo dyan, Ma'am Nikid Channel. Ayan guys, inano ko lang yung Premier Team Hats pa. Dikitan ko yung 5. Ayan kami mga premier pa kayo dyan guys. Tamsakan din po natin kahit 5 tamsak yan o ilan tamsak. Ayan, tamsakan po natin ang ano natin. Ayan, 82 tamsak na kay Lods Team Hats. Ano ba natin guys? Naghahang na naman yung cellphone. Naghirap na ba? Wala ka nag-wait na ba? Ayun, tamsak dan host Falcon Desert Hep Hooray. Ayun, Hep Hooray sa iyo, Ma'am Nailin. Maraming salamat. Ayun, Ma'am Nailin, maraming damong nga salamat sa pagdalaw sa aking bahay. Ayun, Hep Hooray. Ano po yung ano nila doon kay Ma'am Pong, Ma'am Maxel? Ayan. Hashtag Inday Sara. Ano nila? Pero wala pa. Ayan. Wala pa silang presidente. Ayan. DJ Dance Remix. Ay, shoutout sa'yo, Ma'am Scarlett. Maraming salamat sa pangakyat. Ayan, mega love shout out. Ayun. Galaw shoutout sa'yo, Ma'am Scarlett. May na yung boses. Ha?
Mahina ba? Medyo okay na. Premiere to ni Team Hads. Ha? Premiere ni Team Hads. Ano oras? Hindi yung nakapin. Oo, premiere niya po yan. Silipin ko. Tamsakan ko lang yung premiere niya. Lods na bro. Team has 784 tamsak na. Ano mo silipin mo, tamsakan mo na rin para... Ayun, magiging shoutout dyan sa 5 million viewers natin. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayun, magiging shoutout ulit dyan sa 4 million viewers natin. Maraming salamat. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Naily Maureen. Ano rin po kay Ma'am Scarlett sa pag-akyat. Ayun, magiging shoutout sa Ma'am Scarlett. Ayun, kumusta tapos Ayan, yung trabaho mo? nakakata na ako kay Kuya Team Hads. Tamsak dan na kay Team Hads. Ayan, nagpapaharang na ako guys para sa ating ano. Ayan guys, kung may mga bahay po kayo, baba po kayo dito. Ayan, si Ma'am Scarlett po may mga ano din po yan. Didikitan din po kayo. Ayan, sa mga bagong pasok. Ayan, pasok po kayo dito guys. Ayan, premiere po kayo, tamsakan po natin yan. Kung may mga bahay po kayo, lapag nyo po rito. Ayan. Tutulungan po natin. Ano rin po natin yung video para hindi siya malagasan. Ayan, importante yan. Basta Team Buyog, Gapauyog. Baldado, Disco Mobile. DJ Rodski, the best. Ano dito sa'yo, Ma'am Jane Mora? Tina Katz. Si Tina Katz. Mega love shout out. Tamsak mo na. Ayan, may shoutout sa Lods Azar TV. Ayan. Tapos sila sa natin. Ikaw ba ito sila sa natin? Ayan, may shoutout sa Lods. Yan. Si Kuya Saldi. Yan. Mega love shout out, Kuya Saldi. Oops. Shoutout sa Brad.
Dikit naman na lahat na. Ayun, magandang shoutout siya, Loves Ace and R. Ayun, maraming salamat. Yan sa 5 million viewers natin dyan, maraming salamat. Ayun guys, may nakapin yan. Ito namin. Yung mga premier po kayo dyan guys, baba niyo po. Ayun. Hindi kayo mga bahay, dikitan po natin. Video yan, baba nyo para ma-view. Premiere short video, link, bahay nyo, baba nyo. Ayun, sabi niyo mas kalit baba niyo para madidikitan niyo. O, di ba? Ay, ba din si Ma'am Scarlett? Siyempre. Mas malaki pa yung bahay ni Ma'am, yung subscriber ni Ma'am Scarlett. Oragon! Ayun, may galang shoutout siya, Lods Oragon. Kamusta ka na, Lods Oragon TV? May mga ano na yan, may mga bahay. Ayun guys, may nakasabit po ako. Yan, please. Ba't naman natin yung ads. Go channel na lang. Ma'am Rachel Evangelista, maraming salamat sa'yo. Aba, pag ano-ano naka-50, ano na. Naka 1 minute na ako. Ayan, Ma'am Rachel, maraming salamat. Pagka-BG-BG mo dyan. Thank you, thank you. Maraming salamat. Ayan, tamsak lang muna sa ano. Ayan, tamsakan na to, guys. Habang ano, bigyan kayo ng background. Ayan, may background music na yun si ano sa StreamYard din. Background music na sa StreamYard. Ito naman. So, may ano lang siya. Wala pa yung ano. Wala pa yung pwede yung 10 umakyat. Alright, million viewers sa ating mga chat. Maraming salamat. Ay, medyo taginit na naman ngayon. Taginit na naman ngayon dito sa gitnang silangan. O, balik naman. Kasi medyo malikabok na, maambon-ambon na. Balik na naman tayo sa mainit na panahon ngayon. Summer. Summer ba? It's summertime. Diba? Pag mainit na naman yan, ako. Ayos na naman tayo. Ika, Ma'am Rachel. Lakit ka, Ma'am Rachel. Ayan si Ma'am Rachel. Lods Oragon, baka may premiere ka dyan, Lods, baba mo. Para matamsakan po natin. Baka may bahay ka rin dyan, baba mo. Para madikitan din natin. Ayan. So 9 million viewers natin dyan. Maraming salamat ulit sa inyo. Ito si Oragon 69. Ano lang siya, may 11 subscriber lang siya, 1 video lang. Baka ninja lang to. Ninja lang yan sa Lods Oragon. May main yan. Si ano yan? Sino? Malaking bahay yan. Sino nga ito? Nakalimutan ko na. Mansion na? Mamaya tayo sa Lods Oragon. Jane, stay. Ayun, makintok-intok na lang tayo. Yo, Scarlett, ka mo na magdaldal nga dyan. Lugas na akong baso. Kay Tina Kat. Silipin ko ngayon kay Tina Kat. Ayan, may 1 subscriber lang din siya. Ayan, may galab shout out, guys. Ayan, baba kayo ng inyong mga ano dyan, premiere, short video para mag-view natin yan. Dagdag sa inyong mga views. Ayan, baba lang. Ayan, salamat sa iyong pag-good vibes dyan, China Cart. Ay, saglit lang guys. Lagyan ko ng pangalan kasi hindi nyo mabasa yung pangalan. Shoutout din sa iyo, Sir Falcon. Shoutout din kay Ma'am sa itaas. Ayan, pasensya na kayo. Ayan. Sandali Ayan, may lang galab guys. shout out sa iyo. Kasi nakalagay yan. Ayan. Lagyan natin ang logo ng pangalan.
Ayan, sa 8 million people dyan. Mega love shout out. Ayan guys, may bintana. Maniman na lang natin. Para Dan Harang. Limang bintana Limang daw. bintana. Ayan, maraming salamat sa Lods. Tinalnan mo na sana yung iba doon. Para mabilis. Haba kayo ng harang. Oo. Ayan, dyan tayo. Ano, Ayan, maraming salamat dyan sa 9 million viewers natin guys. Ayun guys, may nakapin po ako dyan para pwede nyo naman tamsakan yung premiere ni Team Hads, yung aking member po yan. Ayan, support naman natin guys sa 9 million viewers natin. Yan, maraming salamat sa inyo. Yung pabiji-biji dyan. Yan, maraming salamat. Ayan guys, may mga premiere po ako dyan. May mga bahay pa ibaba nyo po para matamsakan po natin. Ayan. Si Ma'am Scarlett, magdidikit din po yan. Ayan. Harang uli sa 5 bintana. Tambay na ako dito sa 5 bintana. Ayun, maraming salamat sa Lads. Maraming salamat sa patambay mo na sa 5 bintana mo dyan. Harang uli sa 5 bintana. Tambay lang ako. Okay. Si Lads, ano yan? Lala ko na yan. Maraming salamat sa iyo, Brad. Brad, pa. Oh, 5 kang bintana ang ginagamit niya. Yan, maraming salamat. Wow, 2 naman monitor niyan. Ay, walang problema. Yan, 2 monitor niyan. Ang monitor niya ni Ezar. Ayan. Gila-chat ulit dyan. Sana bigyan tayo ng music. Yan. Babalin ako ng short video ko. Oh. Baka gusto niya akong dikitan. Iwan lang. Mahilig sa pagkain, kutlakan sa Eh, sige, baba mo yan, Max. kanan ng tubig. Marami naman nakatamsak kay Lodge Team Hads na. Kaya wag magtaka kung tikulan merong baha. Kaya wag mag-isip kung ang syudad merong taga. Sa pagbabago tayo sama-sama magsimula. At pagdating ng panahon tayo hindi mo pang kawawa. Lay. Guys, kapag naman natin minagman ni Ma'am Scarlett. Ayan, short. Tamsakan na lang kita. Maraming salamat sa iyo, Lodge. Nasa 5 bintana mo dyan. Lodge Azar, Lodge Oragon. Sige. Ang lakas ng background audio mo, Sir Falcon. Wow, may harang na short video mo. Ano okay na, Lodge? Harangan ko na to. Short video mo. Tumodi mo. Ako mga short video kasi. Yung harang dito. Ang harang dito. Tapos ng 1 minute. Ayan, sa 12 million dyan. Yan, okay na, sir. Ayan, maraming salamat sa Lodge. Hindi, panoorin ko lang. Para, ayan.
short video. Ayan, okay na sir. Ayan, 6 million viewers natin. Maraming salamat. Yung guys, may nakasabit pa. View naman ang short video ni Ma'am Scarlett. Okay, sa mga 2 hours nando tayo guys. Mga 2 hours ang pinapunan. Yan, maya ko nang panoorin bintana ni Ma'am. Panoorin ko sa limang bintana. Yan, maraming sama sa lads sa Karago. Yan, maraming salamat. Maiksi lang naman ang ano niya, yung pag short video kasi maiksi lang yung advertisement. Ayan, magandang shoutout dyan sa 11 million viewers natin. Ayan, maraming salamat dyan sa patambay mo dyan sa limang bintana mo. Loves Oragon. Ayan, maraming salamat. Ayan guys, sa may mga ano dyan, baba nyo lang. Ayan, mamaya na lang panoorin yung ano, short video mo. Ini Sir Loves Oragon Spark. Maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Maraming salamat dyan sa 9 million viewers natin. Maraming salamat sa pag-video nyo dyan. Ayun. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? 1 liter distance. Ano po lang natin? Ayun, Tamsak Host. Maraming salamat sa patamsak mo, Ma'am Sweet September. Ikaw shoutout po sa lahat. Ayun, maraming salamat sa Ma'am Sweet September. Ayun, kamusta na yung iyong bahay, Ma'am Sweet September? Kamusta na yung watch hour mo? Nakompleto mo na ba yung 4,000 watch hour? Social distancing. While social distancing, it is a kind of consideration with the two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Ayun, Dan, sa nakapin. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Sweet September. Ma'am Sweet September. Sweet Ma'am September. Kaya baka mag-short video ka dyan, Matthew September, baka mo. Ayun, silip lang, host. Kasi busy pa talaga. Ayun, sige, Ma'am Debbie, Ma'am Sweet September. Maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa pasilip mo dyan. Ayan, maraming salamat sa support. Ayan, thank you. Maraming salamat sa inyo dyan.
Haba na rin ang harang ko. Ayun, nagpapaharang na lang ako guys para sa akin. Para, yun na lang. Harang! Live! Harang! Harang! Madulag naman sa revenue. Kailan guys, mag-mute mo na ako. Sana na. Social distancing. While social distancing is some kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distance. 1 liter inside. What is social distancing? While social distancing it is some kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distance. 1 liter inside. Dancing to the beat with DJ Records. Ayan mo isa tutuloy dyan siyang guys. Ayan, 50. Tamsak natin. Ayan natin yung videos. Kaya naman. Mga short video kasi wala siyang gano'ng mga advertise. 101 views ka na? Ayan guys, mga shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat sa pag-video nyo dyan. Ayun. Kung may mga premiere pa kayo dyan guys, kung may mga hindi pa kaya yan, pasok po kayo rito. Ibaba nyo po yung link nyo rito para matamsakan po natin. Tamsakan, ayun, dikitan. Mga shoutout. Harap na sa short video. Ayan, mga shoutout ulit yan sa aking mga members yan guys. Kay Team Hads. Ayan, kay Bro Noel Narados, James Climax. Ayan kay Maria, Ma'am Scarlett. Ayan kay Ma'am Rachel. Kay Ma'am Team Hads. Ayan kay Ma'am Marge. Kay Ma'am James Rock. Ayan kay Elongo Vlog. Ayan, maraming salamat sa inyo sa patuloy ng pag-support. Ayan kay Ma'am Ading Nelda, kay Mahal Ading Carmen. Ayan, maraming salamat guys sa patuloy ng pag-support. Kami galaw shoutout ulit sa inyo. Ha?
Nakalive din pala si Mars. Sino naka-live? Ana. Oo, kanina pa yung naka-live. Bakasyon na pala si Lods James. Nag-ikot na pala siya. May lagas sa timbahay ko. Hindi pa naman ako dito sa premiere ko. Baka na sa'yo mas talit. Sa'yo yung premiere. Nababa ko muna sa'yo. Scarlett. Ito sa kanila yung premiere ko. Power Beats Ang tama yun, 2 hours. Ay, Harang mo na. Ngayon, magandang sa tatulad dyan sa 7 million viewers natin, guys. Ayan, naka 1 minutes and 22, 1 hour and 22 minutes na ako. Bilis, ha? O, diba? Bilis ng oras, guys. Ayan, maka 2 hours lang po tayo. Mag-update lang po tayo sa ating channel. Okay na po yan. Importante dyan, guys. Mag-update lang po tayo. Para hindi naman siya magkulay pula. Habangan ng harang, 1 minute. Dami naka-live kasi ngayon. Mikat-ikat naman tayo kasi hindi naman lahat yan. Ayan, mag-ilang shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat.
Ayan, Miguel, shoutout ulit dyan sa lahat ng mga OFW, mga pa-land base, man yung base, Miguel, shoutout po sa inyo. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys, sa patuloy ng pag-support. Shoutout dyan sa bansang Pilipinas. Nandito na yung turn sa Short Thunder TV. Maraming salamat sa inyo, Summit. Baka hindi pa ako nakatamsak nito. Sabi kong premier. Meron na. Tamsak na ako. Yan. Mars to Mars. Kevin, waiting away. Ngayon pala hindi ko na... Hello, September. Yung asawa naman, David. Gawa ako ng background. Yan. May in-upload pala ako ng short video. Silipin ko nga yan kung walang copyright yun. Yung public. Short video ka lang yun. Then we start with September. Sabi ko mga start.
action. Ha? Mia Cortez? Nakalamuha ka na? Nakalamuha ka na? Ay, talaga ano? Ah. Short intro. Kami yun yung iba. Yan. Yan. Alamitin syukur na. Alamitin syukur na kung yung iba yan. Ayun, meron ako short. Ano ka ng short? Kapiling. Seven minutes. Wala siya. Ayan guys, pasilip naman ang short intro. Ayan, 9 million viewers natin. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pag-video nyo dyan. Maraming salamat sa patambay nyo, Lord. Maraming salamat sa inyo. Okay. DJ Arky in the mix. Ito mixing na naman. Hindi mo sige, short intro ko mga Charlotte. Oh, nakita ko.
Ayan, 10 million viewers natin guys. Ayun guys, may naka-pin pag view naman. Yung binabago ko kasi ito naman ang short intro ko dyan. Ayan. Short intro lang po yun. Ano lang yan, pag pindot nyo, click, ganun lang. 7 seconds lang yan. Pero 7 seconds kasi, ano yun, kanta lang. Wala naman siyang sige. Pinaribate ko muna yung bago ko yan. Mute muna ako guys ng sisig. Naka 1 hour and 34 minutes na po ako. Ang bilis na ng oras ko ba? Ano talaga yan guys? Ang bilis na. Mga 2 hours. Ayun, magandang live na yan guys. Para maka-minus tayo. Minus gastos din. Ayun, maraming salamat sa inyo dyan sa patuloy na pag-visibility. Sa 9 million viewers natin yan. Maraming salamat sa inyo. Nagtitipid kasi ako sa StreamYard guys kasi limited lang yung aking data. Hindi siya unlimited. Sa YouTube pwede unlimited, pwede. Kasi wala naman kasing pagkanod na. Minsan mag-direct sa YouTube. Busy din kasi ako. Pero busy din ako. Marami ako mga nasikaso mga bagay-bagay. Oo. Binibantayan kasi ako. Hindi ako makapag-concentrate sa Hindi ako makapag-concentrate sa YouTube. Pagkagising ko, tawag ko doon. Kasi nag-update ko. Yan guys, may ba ako dyan? Short intro. Short intro ko po yan. Silipin nyo po yun. 7 seconds lang po yan. Ayan. Oo, 7 seconds lang po yan. Tingnan nyo guys. Balikan ko na yun. Yan o. Pero mas patibay yun. Pang-outro ko na lang yung pang-outro. Diba? Yan na lang pang-outro ko. Mahina na kasi. Best! Sa 11 million viewers natin yan. Maraming salamat sa inyo. Ayan guys. Justified Channel, harang. Ay, maraming salamat sa paharang mo yan, Justified Channel. Ay, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Maraming salamat sa paharang nyo dyan. Ayun, malaking bagay po yan. Pambili ng pampers ng aking anak. Pambili ng Burbrand. Pambili ng Nido. At pambili ng face mask. And guys, siyempre guys, wala pa naman tayong tawag sa dito. Siguro pag nakasahod na tayo guys, kasahod na tayo. Hindi tayo ng gatas. Diba ha? Siyempre. Yan, Justified Channel. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw niyo mo dyan, ma'am. Ayan, maraming salamat sa iyo, ma'am. Thank you. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan yung short video ni Ma'am Scarlett. May binabalin ako dyan guys yung aking short intro. Short intro. Yan mga shoutout. Kasi guys, pagkatapos nito mag-live, nagpi-play kasi ako ng video ni Kuya Mon. Hindi na ako nagtatambay sa kanyang live, piniplay ko na lang yung video niya para mas mabilis sa akin. Yan, Kuya Mon. Hindi ko natatambayan yung live mo kasi nga kasi namamatay. Nagpi-play ako ng 3 bintana sa'yo. Nagpi-play po yan. Ayan, para naman mas mabilis-bilis mo na rin. Mamaya, pagkatapos mo mag-live, i-play ko na lang yung video mo. Ito lang natin. Oo. Ito ang video medyo okay na po. Ngayon ko namin nakaset sa Kuya Mon live. Ayan, dapat i-go mo na.
Ayan, Miguel shoutout ulit yan sa 9 million viewers natin. Siguro mga 2,000 na si Kuya. Yan. Mantalahin natin yung mga YouTube natin. Unlimited yung YouTube. Kaya mo kasi hindi pa yung YouTube. Pinaka-supportive yun sa lahat at umiikot sa mga lahat ng ikot-ikot kung saan umiikot si Kuya Mon. Dati dyan, para gusto mo umakya, huwag ka na mag-stay sa isang lugar. Umikot ka din. Ikot-ikot. Ayan, naka 1 minute, 1 hour and 39 minutes na po ako. Ayun, salipin ko. Ang bola pa na. Wala siyang back na back. Ayan. Sila talaga. Ayan lang siya. Yan. Ilan yan? Thunder. Falcon. Ano yung pumasok? Hindi. Narito. Ay, nag-upload pala ako. Upload pa yan. Ano ba yan? Joel Nara, yan mga shoutout sa'yo bro. Noel, maraming salamat sa'yo bro. Ilang oras na ako? Sa'yo. Wala kang boses.
Nakamute pala ako. Sorry naman guys. Ano yan? Parang hindi ko... Ayun, okay na. Ayun, sa sa'yo na... Wala pala akong boses. Buti narinig ko dito yung boses ni Ma'am Scarlett. Yan, may sa sa'yo bro. Noel. Yan, what's smart with you? Ayan guys, makanta ako ng isang kanta lang. Wala akong CPR. Nahuli pala yung CPR ko dumating. Ayan, nahuli. Ayan, alam ko na babataas yung ano natin, nanonood ng video si Oragon. Ayan, wala pala akong CPR kasi kanina, nung nakarang, huli siya dumating, late blowing. Ang tawag na sa Tagalog, huli siya dumarating. Yung binigay sa akin una, 13. Sunod, 14. Anong ginawa ko, change music ko. Pagka change music nyo pala yan, guys, isang basis lang lahat na. Wala ka nang dapat i-mute pa. Automatic na siya. Anong ginawa? Pag change music pala, isang pindutan lang. Yun yung napansin ko eh. Nung wala na lahat, hindi na kailangan mag-ano. Kaya ganun. Kaya nga kantahan ko kayo ng isang awitin. Di ba? Tanyo kayo ng Turagsoy. Ako ang namanit sa pangpangsang wanggugma. Hanapan nyo kayo ng gandang boses. Wait lang guys. Bago akong mag-end, tanyo kayo. Ako ang namanit sa pangpang. Ang namanit. Longo version. Yes, pag kayang mag-aral. Longo version. Ayun. Para may helicopter. Ayan. Kulang guys. Tignan guys. Ayun. Meron akong boses. Pero may nga yung boses. Ayan. Yan ako muna to. Para makatahan ko yan ng ako ang namanit sa pangpang sanggugma. Ay, nito. Ilonggo version. Siyempre, Ilonggo version. Easy. Yan na. Ingatin mo na. Perot. Yan guys, shoutout dyan sa inyo guys. Ako ang namunit sa pangpang sanggugma. Ang akon ginpaon manamo nga litra. Baro tong ginsakyan sang pobre nga rosa. Lawod sang post office, ang ginagyan niya. Lawod sang post office, ang ginagyan niya. Ito yung pa guys. Ang papel nga puti, akon linyayago. Kamot ko kaglapis. Nadinig ba ko guys? Di ang akong pagpamuni. Taw-taw lang at taw-taw, wala sing paghuli. Ay, naubo na tuloy ako. Ayan, Ma'am Scarlett, hello, sabi ni Bro Noel. Ayun guys, 1,048 hours na po ako. Madali lang. Para mahina yung boses ko.
Ayun, Dan view po, Ma'am Scarlett, sabi ni Bro Noel na ha? Ayan, maraming salamat. May security, hindi ako makapagsalita. Lolo Bix! Dan view po, Ma'am Scarlett. Ayan, maraming salamat, Lolo Bix. Mega love shout out. Joel Nora, mega love shout out. Salamat. Wala pala siyang background music pagka direct sa computer. Yan, sige lang. Kaya pala mahina siya. Bagat timay. Ayan, 12 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Maraming salamat sa pagtamsak. Ako po yun, si Joel na Ma'am Scarlett. Ayan. Si Kuya, ano po yun? Si Bro, Lolo Bigs TV po yan. Ayan, 12 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Maraming salamat sa pagtamsak. Ako po yun, si Joel na Ma'am Scarlett. Ayan, bro. Maraming salamat sa bro sa pabiji-biji mo dyan sa 12 million viewers natin. Maraming salamat. Ngayon guys, pag-direct pala sa dito sa computer, wala siyang video. Wala siyang dapat pala mano-mano na lang. Ayan, 1 minute, 1 hour and 52 minutes na. O, diba? Ang bilis lang ng time natin. Ayan, maraming salamat sa inyo. Pala yun. Sige, mas kalit ka muna. Hindi, ninja niya pala yan ni Lolo Bix TV. Ayan, maraming salamat naman. Lolo Bigs yan. Yusuf? Yusuf? Hindi ako makapagsalita kasi si mama nasa tabi ko. Ayun, malis na. May boses ba ako? Meron. May boses ka na. Hindi naman mag-yayaw kayo dyan. Napagod na ako sa payaw-yaw. Mag 2 hours na ako. Parang... Ayan. 7 minutes na lang. Oo. Sama pa yung pakiramdam ko. Masalit, mag-yayaw ko muna saglit. Inom na ako ng vitamin C. Ayan, Lolo Bix, baka may short video ka dyan, Lolo Bix. Baba mo, premiere. At ako'y tatamsak din. Handa kayo ng boses ni Lolo Vic. Ayan, nagbaba na si Lolo Vic. Ayan, okay. Silipin natin yan.
Lolo Bix, pula pa ako dito sa'yo, ha? Ayan, may didikit ako sa'yo. Ayan, nasa harang pa ako nang binaba mo. Sayang. Hindi ko na-skip to. Ayan ha, Lolo Bix. Pang 60 tamsak ako. At saka, ayan, isang banana. Bananang maugat to Lolo Bix para sa iyo. So much, Mami Scarlett. Walang ano man, Lolo Bix. Ayan. Panuorin ko to hanggang matapos. Uy. Sige, pin ko muna saglit kay Bro Noel. Ayan, andito ako sa kanyang gala Para lang i-view pag ko may- na lang siya bago tayo mag-end. Sayang din yung 5 thumbs up. 5 thumbs up. Ayan, tatapusin ko to ha, 5 minutes. Agoy, agoy. Uy, ang ganda, ang ganda kaya dito sumakay, pero parang nakakaano to. Makukulaps ako dito, Lolo Bix. Ayan. Thanks so much, Ma'am Charlotte. Ayan, Bro Noel, ano ko to yung ano mo? Para mapanood ko siya. Uy, may bata pa na nagbabayo. Cute. Ang cute niya. Dandio, Bro Falcone, maraming salamat po, Bro. Ayan, ipipin ko to para ma-view ko to. Sayang yung thumbs up. Mga 6 na thumbs up. Ayan, Ayan, ipa-advertise ko 5 na. Sayang din. 5 minutes yung Bago kanyang... tayo ano. 61. Ayan, Lolo Bix, pinapanood ko. Ayan. 5 minutes to siya. Sa ano yan? Parang ano yan, nakakatakot yan. Maraming salamat sa Bro. Ayan, sa advertise pa ako. Ako ang namanit sa pangpang sangguma. Ayan, advertise pa si Bro. Ano mo na kung may advertise? Sayang din kasi yan. Ayan. Saan yun? May mahaba na din yung kanyang harang. Wala po. Wala ganun po. Ayan, i-pro natin yan, Bro. Oh. Sayang. Bago ako mag-end, busin ko ito view. Ayan, 8 million viewers natin dyan. Maraming salamat. Ayan guys, may nakapil pa ako dyan sa Manila Kadikit. Gala din pag may time. Ayan. Sabi nila. Hinggan natin ang music kahit kunting background lang. Para hindi ka bore you. Dito natin para maiba naman. Ayan. Ay, Ayan. camera. Video in 20 seconds na akong nanonood, Lolo Bix. Ay, tatapusin natin to. Healer of hope for a destination. Oh yeah. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. Call Taas kasi whatever yun. that means. Into a cold times when I'm lying in bed just to get it all what's in my head. I am feeling a little peculiar. Into a wind. In the morning. 12 million viewers natin. Maraming salamat dyan, guys. Ayan guys, may nakasabit pa ako dyan. Nagpaharang na lang ako sa ito. Sayang. $480 na ito yung bahay ko na lagasan dito.
12 million viewers natin. Maraming salamat inyo dyan, guys. Naghahang na yung CP ko. DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan, done. DJ Jonel Sagayno Remix. 25 years and my life is still trying to get up that great big hill of hope. Find a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. Or whatever that means. Ayan, nakakami. Naka 2 hours na. In the morning, and it's step outside. DJ Jonel Sagayno Remix. Para mas mabilis. Yan, paparang ko muna naman sa'yo. 65. Bakbakan na. Hip hip parade. Sabi nga ni Mama. Habang nagsasabi doon siya. Tiring Falcon. Ba? Ito ako sa Ayan, mga chat ulit dyan sa inyo dyan, guys. Maraming salamat ulit sa inyo. Maraming salamat chat sa aking mga members dyan. Maraming salamat. Thank you so much kay Bronwell, Team Hazardous Games Climax. Ayan, kay Ma'am Scarlett, kay Maria, Ma'am Rachel. Ayan, Ma'am Carmen, Ma'am Nelda. Ayan, kay Ruff, saka Ma'am Mards. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Kay Longo Vlog. Thank you so much. Maraming salamat sa patuloy na pag-support. Maraming salamat po. Okay, tapos ko lang yung nila Luis TV. Tapos mag-ina po ng 2 hours na po ako. Maraming salamat sa inyo dyan. Kay Lods Oragon TV, maraming salamat dyan sa 5 bintana mo. Maraming salamat kayo, bro. Ayan. Thank you po ng patuloy ng pag-support. Maraming salamat. Maraming salamat din kay Ma'am Scarlett na umakyat.
Maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Ayan guys, sige, para makapag-support din tayo sa iba. Ayan, kasi pagkatapos ito guys, Dan Lolobig. Dito posin ko lang yung harang ni Lolobig. Okay bro, napanood ko lang yung limang ano. Ito lang, nag-play na siya. Wala kasi po sa computer. Dito pala naka-play. Palo ako nito. Yan, salamat bro kay co-host. Ayan. Harangan ko lang to bro. 66. Ayan din yung paharang. Ayan din yung paharang. So, mahaba din. Ayan bro, balita na minsan din ako nagpo-comment pa nag-live ka doon. Nagtitampak na ako nag-BG sa live mo. Ayan, maganda dyan tulit yan sa inyo. Ayan, sa lahat yan ng 8 sa 8 million viewers natin. Masama na siguro mga comment, parang kaso ko kahapon pa. Parang nung umulan dito kasi nagpalit yung klima. Pasok naman kasi yung tag-init. Kagabi talaga parang ano yung ginawa. Buti ka mo may... Siyempre dito kasi may mga gamot kasi ito. Malalakas din kasi mga gamot pagka mga ito kasi hindi generic kasi. Medyo okay naman na. Ayun ito na. Bakit hindi pumasok yung contact? Ano yun? I-fix na dito. Pagpala. Gala din pag may time. Ayan, maraming salamat sa bro. Ayan si Bro Noel, pinakasupport ko kami kayo dito yan. Well, Bigs. Well. Ayan, Ma'am Rachel, maraming salamat sa Ma'am Rachel. Salamat sa pag-video mo dyan. Ayan guys, naka 2 hours na rin po tayo. Tapusin ko lang yung anong Bigs. Mali isang ano na lang. Pabio. Bigs, Dan, sabi ni Ma'am Rachel. Ayan. Ayan guys, maraming salamat. Balik na ito. Ayan. Tapos na. Mambo. Tapos mo na view, Ma'am Scarlett. Ma'am Rachel, magala shout out. Sabi ni Ma'am Scarlett. Tapos ka na mag-view. Sa likod siya. Sa likod. Ay, ito siya. Dito ka pala sa likod. Ayan guys, naka-live na rin si Kuya Mon. Kasi pagkatapos ko nito kasi guys ng live ko, hindi na ako nagtambay sa live ni Kuya Mon kasi napaputol minsan live na. Nag-play na lang ako ng 3 bintana sa kanya. Para tuloy-tuloy yung ano. Kasi lang minsan pagkagising ko mapuputol siya kasi mayroon siyang nakaset na premiere. Mapuputol pala yan. Buti sa panghuli na video niya. Oo. Napasama, nakapasok agad kasi sa playlist niya. Kaya pag pinlay mo siya, pag naubos na yung ano, ihinto siya kasi sa premiere. O, hindi nag-play. 2 times ako nag-view sa minaban yung Big Steve. Maraming salamat sa mga. Ayan guys, naka-live na rin si Kuya Mon. Support na rin si Kuya Mon. Last ko na lang ito naman na-view kayo. Diba na-play? Ayan, tapos na isa.
Tapos na yan. Isa. Dahil sa'yo. Ayun, 6 million viewers in the house. Mga shoutout sa inyo. Ayun guys, maya-maya konti mag-end na rin po ako. Ayun, maraming salamat sa support nyo dyan kay Bro Noel. Maraming salamat sa iyo, bro. Sa patuloy ng pag-support. Ayun, maraming salamat. Ayun guys, mamaya kasi guys, nakapin na kasi Kuya Mon na kita na natin sa tower. Ayun, namayan na lang natin siya. Para sa kanyang What's Our? Mas mabilis kasi guys pagka tulong-tulong po tayo. Kaya ako nito pagkatapos ko nito, mag-play na ako ng video niya. Tapos matulog na ako. Kaya mo siya mag-play niya hanggang magdamot. Kasi naman. Computer naman, nung sawa sa dyan, pagka-play hanggang umaga. Uy. Kasi ano sabi ko nga, pagka may premiere siya, mag-i-stack siya ron. Dapat huwag muna niya ipasok sama sa playlist muna. Kasi pag sinama niya sa playlist, yung premiere niya na bukas pa, humihinto yung PlayStation. Humihinto siya. Ayan, 12 million viewers natin. Maraming salamat. Ayan. Ayan. Welcome, Lolo Bigs TV. Sabi ni Ma'am Mitchell. Di ba Ma'am Mitchell? Pagka nag-play all mo. Tapos may premiere siya. Pag umabot doon, nahinto siya. Ilang ka, tatlong beses na yata yan. Pero sa ano naman, kasi Circuit 50 yung release ni Kuya Mon. Sabi ko nga sana sa kanya, maggawa siya ng playlist na puro lang live. Para mas madali yung pag-play. Mas mabilis siya. Kasi gumawa siya ng playlist na puro live lang. Sinabihan ko siya, magawa siya ng playlist na puro live. Para mas mabilis. Kasi sinama niya kasi yung ano niya. Yung ano niya sa isang playlist lang. Kasi okay lang. Alam sa kanya sana kung puro live lang. Kasi yan ang ginagawa. And welcome to the Bigs. Ayan, maraming salamat. Sabi ni Ma'am Richard. Kaya Ma'am Scarlett, mag-end na ako. Tapos ko ng view. Natapos ko na lang kay Lolo Bigs. Ayan. Ano ito Ma'am Scarlett? Ano ito MOBA sa akin yan? Ayan, maraming salamat sa inyo ulit yan guys. Naka 2 hours na po ako. Maraming salamat. Kay Lods sa Oragon. Maraming salamat dyan bro sa pag-play ng 5 bintana mo dyan. Ayun kay Bro Noel, maraming salamat. Kay Ma'am Rachel, kay Ma'am Scarlett. Sa lahat po na nagtamsak, maraming salamat ulit sa inyo. Ayun guys, maraming salamat sa walang sawang pag-support kay Falcon of Dessert. Ayun, pasensya na kayo guys, minsan hindi tayo siya masyadong active. Kasi yung aking StreamYard limited lang po siya. Ayun, minsan di ako nakakaya. Saka medyo busy po ako guys, may naskaso. Okay lang bro, ingat. Ayun, maraming salamat sa iyo bro. Ayun bro, minsan bro, doon ako nakadala ko sa live mo, pero hindi na ako nag-comment. Nagtatamsak na ako bro. Tapos pa-view doon sa baba. Ayun, lahat naman guys, sa mga live na mga kaibigan po natin, nandyan po ako. Kahit hindi na ako nag-comment sa kayo, nagtatamsak ako kasi malaking bagay po yan. Doon, nakikimarites na lang ako dyan sa baba. Yan ang uso ngayon marites eh. Di ba? Pagka medyo ikaw yung chismis na yan, bigla kang sasagot na yan. Alam na alam ko yan guys. Kaya mag-ingat kayo guys. Alam nyo lang, wala ako dyan sa baba. Ayan ako. Siyempre viewers din ako, hindi ako buzzer. Ayan Ma'am Scarlett. Ayan, sa 12 million viewers natin, mag-end na po ako. Ayan, gusto ko po sana pang tumagal kasi medyo not feeling well. Masama yung pakiramdam ko mula kanang araw pa. Dapat yung live ko nakahapon pa to. Mas 4, kaso nakita ko si Ma'am Rachel naka-live. Kaya sabi ko, sunod na araw na ba? Diba? Mag-e-end ka na? Mag-end ako Ma'am Scarlett. Sige, may 12 million ka pa.
Ay, okay lang yan, naka 2 hours naman. Ayan, maraming salamat sa inyo, Ayan, guys. Lolo Bix, Ma'am Rachel. Ayan, salamat mag-live shoutout. Ayan. An, Ayan, sige, shoutout baba din na sa ako. Team Mali-Mali. Sa Ayan. lahat ng mga Team Mali-Mali, mag-live shoutout sa inyo. Ayun, sa lahat po, sa time. Si Lods James Climax kasi pabakasyon na rin. Ayun, shoutout dyan kay Lods James Climax, Lods Manap Tulang, Pre Lods Nelson. Kay Ma'am Rachel, Ma'am Carmen, Ma'am Nilda, Ma'am Paisa, Ma'am Ruby, Ma'am Somra, Ma'am Lazy, Ma'am Scarlett, Ma'am Baby. Ayun, guys, shoutout po. Ma'am Carmen, Ma'am Nilda, Maria. Ay, Kuya Mon. Ayun, guys, nakalive din si Kuya Mon. Ayun, support natin, guys, sa kanyang yan po tayong lahat. Ay, maraming salamat sa iyo, bro. Support naman po sa kanyang live stream. Ayun, shoutout din kay Lods Oragon TV. Alam niyo na kung sino yun. Maraming salamat sa Lods sa paggamit ng limang bintana mo dyan. Ayun, shoutout din sa lahat ng mga members ko dyan kay Bro Noel na Team Hads. Bro James, kay Ma'am Rachel, Ma'am Nilda, Ma'am Carmen, Ma'am Scarlett Maria, Ilonggo Vlog. Ayun, kay Ma'am March, kay Ma'am Jar. Buti pa si Bro James makapaghasa na. Yan, mag-exit na siya, Bro Noel, kasi medyo naubos na yung buhok. Ayan, bababa na ako, ha? Sige, Ma'am Scarlett, baba ka na. Sige. Ayan, Sige, nakalive na si ayan. Kuya Mon. Bye-bye, Lolo Bix. Ma'am Rachel. Ayan. Ayan guys, maraming salamat din kay Ma'am Scarlett. Maraming salamat din sa iyo, bro. At sa lahat po na nang dumalaw at tumamsak. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat. Ayan guys, ako ay mag-i-end na po para makapag-play po tayo ng video natin kaibigan na nailan ng Watch Hour. Ayan, maraming salamat sa lahat. Bye, co-host. Ayan, maraming salamat sa iyo, bro. Ayan, maraming salamat. Cape Safe sa lahat sa 7 million, bro. Lods, Saldi S7, maraming salamat sa iyo, Lods. Ayan, maraming salamat sa patuloy na pag-support. Maraming salamat ulit. At sa lahat po, maraming salamat. Mag-ingat po tayo lagi. Cape Safe sa lahat. Ayun, God bless us all. Good night.